Hello guys! Welcome to my channel. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano gawing 155cc ang Honda TMX125. Ang motor na ito ay old model na TMX125. Kapareho din siya ng Honda SR125 at Honda CG125. Ipaparebor lang natin siya gamit ay piston kit ng Honda TMX155. Ituturo ko na din sa inyo kung paano siya i-overhaul. Hindi ko na isinama sa video ang engine disassembly dahil meron na tayong ibang video tungkol dito. Ito ang piston ng 155 at ito naman ang pang 125. Meron silang 2.5 mm difference. So mas malaki ng konti ang piston ng 155. Malaking bagay na yun upang lumakas ang motor nyo. Ang standard size ng TMX125 ay 56 mm. Ang standard size naman ng TMX155 ay 58.5 mm. Narito pa ang isang difference ng dalawang piston. Yung 155 ay flat, ang 125 ay semi-dome. Same height lang sila pero kung titingnan mo, ay mas mataas yung pang 155 dahil dun sa kanto. At kailangang ipamachine din ang piston para bumaba ng bahagya yung edge. Otherwise, sasayad siya sa cylinder head. Kailangan ay ganito ang itsura niya. At para mas maintindihan niyang mabuti, ipapakita ko sa inyo pag nakasalpak siya sa block. Pansamantala ay ininstall ko ang piston at cylinder block upang makita niyo ang sitwasyon at difference ng dalawang piston. Ilagay natin sa top dead. Ayan, kung makikita nyo, lampas sa block yung edge ng piston. Lampas siya ng 1 mm. Subukan naman natin itong piston na na-shave na. Ayan, kung makikita nyo, mas mababa na ng 1 mm sa block ang edge ng piston. So, wala nang chance sumayad sa cylinder head. So, ganyan lang mga bro ang diskarte kung paano gawing 155cc ang TMX125 nyo. Ngayon ay simulan naman natin ang assembly ng makina. Paano ba ang tamang pagkakasunod-sunod ng arrangement ng mga internal parts nito? Unahin ang kicker assembly. After inspection of gear, ilagay ang spring retainer. Followed by the kick starter spring.
and kick spindle collar. At kahulihan ay ang washer. Ikabit ito sa crankcase. Sa tulong ng kick pedal, ikutin ang kicker upang sumalpak ng husto. Siguruhin nakasyot ang dulo ng spring dito sa butas. At ang ratchet guide plate dito. At huwag kalimutan ang washer na ito sa dulo ng kickshaft. Isunod natin ang main shaft. Hindi na kinalas yung tatlong gear dyan dahil maayos pa naman. Ilagay ang spline washer. Kasunod ang main shaft second gear. At ang special washer na 12x23. Sa bandang ilalim naman ng ihe ay yung thrust washer na 20mm. Kasunod ang starter gear. So ayan, kompleto na ang ating main shaft. Dito naman tayo sa counter shaft. Ilagay ang third gear. Ilagay ang isang thrust washer na 16.5mm. Meron tayong dalawang collar. Hindi ka magkakamali dito kasi once na mali ang collar na ilagay mo, hindi papasok yung kasunod na gear. Ayan, hindi siya kasya. So, understood na sa'yo na yung isang collar ang dapat mong ilagay. Ito yun. Ilagay ang collar kasunod ang gear. Ingatan nyo din paglalagay ng low gear. Hindi siya dapat mabaliktad. Dapat yung flat side ang nasa bandang labas. Ilagay ang isa pang thrust washer na 16.5. Kasunod ang kick idle gear collar at ang idle gear. Dito sa idle gear, walang problema mga bro kung magkabaliktad kayo ng lagay. Pareho lang yan kahit magkabali-baliktad. Ilagay ang thrust washer na 15mm. Ilagay ang counter shaft second gear. Kasunod ang gear collar A at thrust washer na 20mm. So ayan, tapos na tayo sa pag-arrange ng transmission gear. Pwede na natin isalpak sa crankcase.
Meron kayo diyang mababasang R, stands for right. At dito naman sa isa, C, stands for center. Kung 5-speed makina nyo, tatlong shifting fork. Palibasa, 4-speed lang ito, dalawa lang. Ilagay ang right fork sa bandang kanan. Isunod ang center fork sa bandang gitna. Saka ilagay ang shifting drum. Ganyan ang arrangement niyan. Ikot-ikot nyo lang yung shift drum at tingnan nyo kung ismut ang pasok ng mga gear. Ngayon ay pwede nang ilagay ang sigunyal. Lagyan muna ng konting oil ang mga bearing at ehe. Na-rebore ko ng malaki. Matapos ilagay ang sigunyal, pahida ng liquid gasket ang crankcase bago ilagay ang paper gasket. Pwedeng hindi lagyan ng liquid gasket. Siguruhin lang na malinis ang contact surface ng dalawang crankcase. Pero siyempre, playing safe tayo kaya nilalagyan natin ang isang side para hindi gumalaw ang gasket. Ilagay ang center gasket. Huwag kalimutan ang dalawang dowel pin. Ilagay ang left crankcase. Pihitin ng bahagya ang kicker upang sumalpak ng maigi ang crankcase. Meron itong 10 bolt. Sa 10 bolt, isa lang ang mahaba at yung siyam ay pare-pareho ng sukat. Higpitan ng mga bolt gamit ang 8 mm socket.
Oo, oh, meron. Hindi ko nadala yung aking torque wrench. Ito, torque ko sana. Kabisado na naman yan. Kahit mo wala ka, no? Pagkakabisado mo ng higpit. Isusunod naman natin itong cam gear. Lagyan ng bagong o-ring ang ehe ng cam gear upang maiwasan ng oil leak. Pahida ng konting oil ang o-ring upang hindi ito masira. Sa paglalagay ng cam gear, be sure na nakatapat ang mga marker ng dalawang gear sa isa't isa. Kung napanood nyo na yung video ko ng Rusi overhauling, ay paliwanag ko niyan doon. Ilagay ang screen filter at spring. Palitan ng new o-ring ang filter cup bago ikabit. Palitan ang dalawang o-ring sa oil pump. Ilagay ang drive gear. Isunod ang oil pump assembly. Higpitan ito gamit ang Phillips head impact drive. Ilagay ang 4x10 roller. Isunod ang drum stopper spring. Ikabit ang gear shift drum stopper. Higpitan ito gamit ang 10mm socket. Ikabit ang gear shift cam. Higpitan ito gamit ang 10mm socket.
Ikutin ang shift drum at hanapin ang neutral. Ikabit ang oil pump gear. Higpitan ang cover nito gamit ang 8 mm socket. Ikabit ang gear shift spindle. Isunod ang clutch housing. Ilagay ang splined washer. Magpapalit na rin tayo ng clutch lining. Basain muna ng langis ang mga lining. Unahin ang lining, kasunod ang clutch plate. Tapos lining at clutch plate ulit. Alternate lang. Pero kung naka-sidecar ka, pwede sana. Kaya lang, kung naka-sidecar, mabigat ng sidecar. Ikabit ang clutch wheel. Di ba pwedeng ibiyahe? Ilagay ang clutch pack sa loob ng clutch housing. Ilagay ang circlip. Ilagay ang apat na clutch spring. Isunod ang clutch lifter plate at higpitan ang tornilyo nito gamit ng 10 mm socket. Ikabit ang oil filter rotor. Ilagay ang washer, kasunod ang lock nut.
Higpitan ito gamit ang 22mm cashel wrench. Ikabit ang rotor cap at higpitan ito gamit ang Phillips head screwdriver. Gayaw niya ng allen bolt yung ano. Ikabit ang clutch release bearing. Isunod ang clutch lifter rod. Naglagay ako ng 12mm lock washer bilang spacer para mawala ang play sa clutch lever. Carbon brush yun. Ito yung sinasabi ko. Kung gusto nyo mabawasan ng slack nito, lagyan nyo ng 12mm lock washer dun sa rod ng clutch lifter. Pahida ng liquid gasket. Saka ilagay ang side cover gasket. Ngayon ay pwede nang takpan. Hanggang dito na lang muna mga bro, abangan nyo na lang ang part 2. Shoutout muna tayo kay Deljoy YT, Kakashi Rinsky, Edwin TV, Uno Motorcycle Parts ng Kalatagan, Batangas, kay Jerome Manera, Jane ng San Ildefonso, Bulacan, kay Jess W. Fabroan ng Cebu, at kay Carlo Tuason ng Lucena City. See you again sa next part. Ride safe always.